kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Brent, isang guro at isang tagapakinig. Sumulat po ako dahil nais ko po sanang humingi ng payo. Ganito po kasi, teacher din po ang napangasawa ko. Pareho po kaming nagsimula sa iisang antas, iisang propesyon at iisang pangarap. Nais po naming maglingkod sa larangan ng edukasyon at bumuo ng masayang pamilya. Ngunit paglipas ng mga taon, nagbago po ang takbo ng buhay namin. Nagpatuloy po ang aking asawa sa pag-aaral. Nagtuloy siya sa masteral at kumuha pa po ng iba't ibang advanced courses para lalong hasain ang kanyang kakayahan sa pagtuturo. Buong puso ko naman po siyang sinuportahan. Matagal kong pinaniwalaan na ang tagumpay niya ay tagumpay naming dalawa at ng binubuo naming pamilya. Kaya naman mabilis ang naging promotion niya. Nakilala siya sa aming larangan at nakapagsulat pa ng aklat. Tunay pong kahanga-hanga ang kanyang mga narating at talaga namang ipinagmamalaki ko siya. Kaso lang, kasabay ng pag-angat niya, unti-unti ko pong naramdaman na napag-iwanan ako. Nanatili po ako sa dati kong posisyon. Nawalan ako ng kumpiyansa sa sarili dahil parang naging extension na lang ako ng asawa ko. Ang mas masakit, unti-unti ding nagbago ang ugali niya. Napansin ko na siya na ang laging nagdedesisyon sa aming tahanan. Madalas ay hindi na niya ako kinukonsulta. Pakiramdam ko, nawalan ako ng boses bilang asawa. Bukod pa dito, nabawasan na rin ang oras niya para sa akin. Palagi po siyang abala sa meetings, sa seminars at reports. Naiintindihan ko pong mahalaga ang kanyang trabaho, ngunit bilang asawa, masakit pong maramdaman na napapabayaan na niya ako at ang aming relasyon. Magkasama nga po kami sa isang bahay pero parang magkaibang mundo na ang ginagalawan namin. Nalilito po ako at nasasaktan. Mahal ko po ang aking asawa, ngunit hindi na po ako masaya. Hindi ko na po alam kung ito po ba ay inggit, insecurity, o pagod lang sa sitwasyon. Ang sigurado lang po ako, hindi na balanse ang aming pagsasama. Pakiramdam ko po ay unti-unti nang nawawala ang papel ko bilang asawa at haligi ng tahanan. Tambalang kumikinang ano po kaya ang dapat kong gawin sa sitwasyon ko ngayon. Malaking tulong po sa akin ang payo ninyo dahil nais ko pa ding ilaban ang aking asawa. Ilaban ang aking sarili at ang binubuo naming pamilya. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Brent. Hello sa iyo, Brent. Ang una naming itatanong sa iyo, na-express mo na ba Yan. itong nararamdaman mo sa asawa mo? Correct. Bakit laging sa amin tinatanong? Ito sa amin muna tinatanong, 'di ba? O siguro, siguro sa atin muna tinanong para alam kung ano. So, Kung anong gagawin. kung anong gagawin. Okay, hindi kami expert
hindi namin masasabi na ang aming married lives, ang married life ni Diego, ang married life ko, they are not perfect. They are Yes. far Oo. malayo sa perfection. Correct. Kung nakikita nyo man na parang may mga maayos po kami mga photos or videos together, kasi yun lang yung gusto naming i-post. Oh, tama. Hindi Lahat na- naman tayo. Correct, 'di ba? Hindi naman kami katulad ng mga iba na ang kahit para lang mag-create ng clout o kaya magkapag-create ng ingay kahit yung chismis ng pamilya or dumi ng Aha. 'di ba ng pamilya ay i-expose. Hindi kami ganoon eh. I mean, they have their ways, we have our ways. Hindi kami ganoon. So ibig sabihin, hindi namin sinishare Aha. yung mga nakaka-lurkay na parte ng aming Tama. mga married lives, Oo, 'di ba? naiiwan lang yan sa loob ng sasakyan, Yan, ganyan. sa loob ng kwarto, Totoo, minsan diba? sa loob ng frigidaire. Correct. Sa ibabaw ng lababo, 'di ba? Kung saan kami nag-away or kung saan man, 'di ba? Doon lang naiiwan. Hindi po siya tumatawid sa social media, hindi siya tumatawid sa radyo, ganyan. Minsan-minsan may mga kinikwentong mga pag-aaway, Aha. pero yung hindi para maramdaman ninyo na talagang ang gulo-gulo ng ng relationships na meron kami. So sinasabi namin to bilang gusto namin sabihin sa iyo, Brent, na ang married lives din namin ay hindi perfect. So ba't ka nagtatanong sa amin? Pero, ang isa sa mga, I think, common sa aming dalawa ni Diego na we learned through time, Yes. 'di ba? Is the importance of communicating how you feel. Kasi, yung sa pagkakakwento mo sa amin, malinaw na malinaw kung ano nararamdaman mo eh. Correct. Napakalinaw na lahat. Wala akong Nanliit question eh. ka. Nanliit ka. Oo. You feel na wala ka ng silbi masyado. Nauna na siya ng higit. Nagbago na siya ng treatment sa'yo. Sobrang linaw nung nung nararamdaman mo kasi na-i-share mo siya sa amin eh. Ang tone kasi ng kwento mo, parang nagsiself-pity ka. May ganon. Oo. At malinaw sa amin yun. Oo. Ang tanong, malinaw ba ito sa asawa misis mo? Oo. Kasi yung may mga ganito kasing klaseng, especially sa lalaki, di ba? Andyan yung tinatawag nating machismo spirit. Yan. Na, Ego. masculinity, yung Oo. ego. So parang, ikaw dapat, alam mo naman kung anong dynamics ninyo, di ba? Na nag-aral yung misis mo. Dapat ikaw yung mag-step up as the head of the family. Oo. Parang, pag nakikita mo, parang nagkakaroon na. Kasi, ang gap naman, hindi naman siya nakikita based on doon sa pinag-aralan. The meeting of the minds yung pinaka-importante. Hindi, tsaka hindi lang naman kung sino yung mas kumikita o Oo. mas mataas ang pinag-aralan ang masasabi mong mag-step up Yes. bilang head. Oo. Hindi eh. Oo. Hindi, wala Ikaw pong dapat ganun eh, eh. oo. Oo. So kung nararamdaman mo na parang may feeling ka na hindi na ikaw yon at kaya ganyan na yung nararamdaman mo, i-express mo sa kanya yon. Correct, Kasi oo. alam mo kung bakit. To be fair to your wife, baka naman si wifey sobrang busy. Oho, yan. Alam mo yon, she's just busy nagkataon kasi siya eh, strike while the iron is hot. Totoo. Totoo naman, hindi po sa lahat ng oras madaling nagsusunod-sunod ang promotion. Hindi sa lahat ng oras nabibigyan ng mga iba't ibang oportunidad katulad ng meron yung wife mo. So, parang inaano niya lang, sinasamantalan niya lang ba? So, along the way, nagiging busy siya. Kung naiisip mo na nagbabago ang ugali, for all you know, pagod kasi. Oho. Gets mo, parang napapagod lang siya, kaya parang feeling mo, yumabang na, hindi, pagod lang siya. Ito, Brent, para at least legit yung sitwasyon. Sample natin yung Nicoleala. Oo, diba? sa amin. Pinaka-perfect, pinaka-concrete na example yung setup nila. Sobrang konkreto ng Oo. example namin. But, ako yung mas busy, ako talaga yung in terms of work, talagang nag-level up, Oho. kumpara talaga sa kanya. But, hindi ko kailanman, I think I would Oho. say na, ipinaramdam sa kanya na hindi siya yung head ng family. Kasi kapag merong mga nangyayari sa bahay namin, ang lagi kong sasabihin sa mga anak ko, if your daddy says so. O kaya, anong sabi ni Ren? Oho. Naging ganon. So, tanungin niyo muna tanungin mo yung kuya mo. Ganon, parang ganon. Ayan. Kasi nga hindi ito sa hindi ito sa intellectual capacity, hindi ito sa financial na Tama. ibinibigay, ganyan. Kung Kasi sino nagdadala ng pera sa pamilya, hindi wala eh. yun doon eh. Alam mo, wala sa nagdadala ng pera, Oo. sa nagha-handle ng pera. Yeah. 'Di ba? At hindi naman dapat lagi Oho. sinasabi na ang babae ang magaling mag-handle ng pera. Sa sitwasyon naming dalawa, siya ang mas magaling mag-handle Oo. ng pera, hindi ako. Dahil kung ako mag-handle ng pera, nako, Jegs, Wala mahirap pa kami sa daga. Mahirap pa kami sa daga. So, ibig sabihin, wag nating
wag nating ilagay lagi sa one size fits all ang sitwasyon natin. Kasi ang bawat family, may kanya-kanyang dynamics yan. Oo. Tsaka tandaan mo, Brenta, as a family, hindi kayo magkaaway. Yes, yun ang number one. Hindi kayo nagkakaroon ng competition dyan. Hindi competition. Lagi mong tatandaan, it is not a competition. You are a team. Yes. Actually, sinabi ni Brent yun kanina dun sa unang part. Na, Yung first part. Oo, yung first So, part. nung nag-evolve na yung misis mo, gumanda na yung trabaho, parang feeling mo. So, ang problema is ikaw, kasi parang minaliit mo yung sarili mo. Hindi, tsaka tiningnan mo ang problema, alam mo ko, Brent, tiningnan mo na yung wife mo as competition. Yan, nagkaroon na ng competition. Correct. Pero kung di mo siya nakikita ng competition, sincerely happy ka sa success niya. Kasi totoo naman, ang success niya ay success mo rin. Kasi hindi rin pwede na sana sinabayan ko rin din siya. Paano yung pamilya ninyo? Kung pareho kayong busy, paano yung mga anak ninyo? Ganun talaga yung dynamics niyan. Meron talagang mag-a-adjust. Yes. Meron talagang, feeling ko laging ganun eh. May umaangat, merong hindi. Correct. Kasi may mga kailangan asikasuhin. Mga ganun. Kaya mapapansin mo sa mga parehong busy yung parents, ano nangyayari sa mga bata? 'Di ba? Nagre-rebelde. Mga ganun. Papariwara. Kasi wala nang oras yung magulang sa kanila eh. So, give it tingnan mo siya sa ibang lente. Na mas may oras ka para sa mga anak, kung may mga anak. Kasi paulit-ulit siya sa binubuong pamilya. So, hindi ko alam kung may mga anak na ba ito eh. But there's more time on your hands. Yes. Ganyan. Diba? Tsaka, higit sa lahat, wag na wag mong titingnan yung misis mo bilang competition. Kasi when you start looking at your partner as competition, wala na. Lahat ng gawin niya nakakairita na. Hindi mo kasi pwedeng sisihin din, Brent, yung misis mo na siya yung nagdidesisyon. Pwede mo naman kasing sabihin yung desisyon mo. Correct. You speak up your mind, di ba? Siguro baka nagiging automatic dahil hindi ka naman nagsasabi, akala niya okay lang din sa'yo. Correct. Kaya nga 'di ba ang unang tanong namin sa iyo, alam ba ni Mrs. lahat to? Kasi yung pagkakakwento mo, pagkakasulat mo, napakalinaw, very clear sa amin eh. So kung clear kay Mrs. ito, I'm sure dahil sa talino niya, magka-calibrate yan, magre-recalibrate yan. Ay, totoo ba? Ganon. May mga ganyan. Tsaka please, do not ever think na competition mo yung asawa mo. Kasi hindi dapat. Teammates kayo. Kayo dyan, magkasabay kayong sumasagwan Correct. dyan eh. Totoo. So sabay. siguro si misis mo, yung sagwan na siya ng todo, parang ikaw parang nang hinaka, humihina yung sagwan mo. Parang hinayaan mo na lang siyang umalagwa ng gano'n. Hindi. Sunod-sunod. Sunod ka din. Yan, May, alam mo, for all you know, kailangan niya din ng advice eh. Yeah. Kailangan mo niya rin ng advice. Alam mo nga minsan ako, kani-kanina lang. Ang aga ko dito lagi, 7:30, nandito na ako sa office eh. Yung asawa ko, hindi ko naman tinatanong, binigyan niya ako ng schedule for the day. So sabi niya, sabi niya, Mami, 7:30 to 9:30, ang mga asikasuhin mo, mga related lang kay Nicole Leala. Sabi niya, ibig sabihin, kung gusto mong mag-edit, kung gusto mong magsagot ng mga ng mga emails, comments, ng mga comments sa social media, ganyan. Hanggang 9:30 lang, Mami, ha. Pagdating ng 10 to 12, sabi niya, station manager work naman. Kumbaga parang ginagay niya ako kasi gusto ko talagang maayos ang mga buhay-buhay. Ganyan. Tapos, ganon. And lagi ko rin sinasabi sa kanya, paalala mo sa akin kapag dumadaldal na naman ako na higit sa nararapat ha. Sabihan mo nga ako kapag nag-overshare ako ha. 'Di ba? And I think yung misis mo ganun din eh. For all you know, she also needs guidance. Tama. Kung hindi mo siya titingnan as competition, mag-guide mo siya properly. Correct. And still, you will be the head. Tama, kasi parang ang dyan is parang yung pagsasagwan eh. Oo. So hindi kayo makakarating sa patutunguhan kung halimbawa hindi kayo nakasynchronize. Tama. Ano ba yung goal natin dito? Correct. Hindi tayo Magkalaban, yun lang yun. Hindi mo siya kalaban, Brent. So don't treat her as a competition. And express how you feel. Ayan, so siguro kailangan mo pa, Brent, i-develop yung intimacy, yung relationship ninyo. Sa meeting of the minds, yun yung importante. It takes time talaga. Alam mo yun, hindi kahit sa amin din, mga sarili naming pamilya, sobrang tagal bago namin na-reach yung point na talagang yung intimacy na na nag-uusap talaga. Ako nga minsan may mga times pa rin na sabihin ko ba to sa kanya? 'Di ba? May mga ganun pa rin because it takes time. But
Hindi mo naman malalaman kung hindi mo susubukan. Correct. Tama. Walang magagawa yung pag-rant mo sa amin Oo. kung yung misis mo hindi niya naintindihan ko ano yung nararamdaman mo. Tama. Very teacher yung atake mo eh. Correct. Klarong-klaro. Yes. Salamat, Brent, for sharing your story Sir with Brent, us. ayan, usap kayo. Yan Usap. Communicate. Good luck. Ayan. And congrats sa wifey mo. Yes, oo. And congrats sa'yo. Mhm. Kasi hindi niya yan magagawa kung wala ka. Yan. Sa Part totoo ka lang. sa success. Yes. Tandaan mo yan. Chula, lut, walang halong eklavo. Salamat, Brent, for sharing your story with us. Ayan. O siya, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!